bay, may isang parcel tayo. So, lock to sa ating sakyan sa likuran. Hindi ko lang alam kung legit ba to. Galing to ng Taiwan. Order natin, Taiwanese. Nag-ship sa atin ito. Yung likuran to na lock. Kasi walang lock yung likuran natin. Kaya yun. So, maganda na ang pagka-wrap. Maganda. Maganda. So, ito parang ito to. Parang automatic lock ata ito. Ayan. Automatic lock nga. So, parang ano to, ang function nito is pang ano po to siya, pang tawag dyan, pang electronics. So, may ano, so all goods naman. So, thank you seller. So, at least all goods yung pinadala na item sa atin. Ayan, let's go. So, yan, mga ba, ito po yung pintuan na walang lock. So, ito po siya. Ito na po yung binili natin, brand new. Yan po siya. Yan po siya pagkakabit. So, kung ganyan kasi siya, ay ganito pala pagkakabit. Kasi may child lock. Ito yung child lock. Ito pala, ganyan. So, tanggalin muna natin ito mga bay. So, yan, ilagay na natin. So, tama lang yung butas niya. So, pang cherry. QQ talaga siya mga bay. Legit. Yan. So, yung mga linya na lang dito. Hindi kasi ito nadala. Wala kasi itong mga linya na ilagay. Kaya yan. Hanapan natin ito ng mga linya. Yung isang pisa sa ating sasakyan. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, parang alin ito mga bayasa. Anim lagi. So, 6, 6. All goods. So, ikabit na natin ito mga bay. Dumating na yung tent natin. Hindi naman sila nag-message sa atin na dating ito mga bay. Diniliver kanina. Akala ko kasi natagal pa ito. Ito po yung in-order natin. So, hindi ko alam kung ano to. Ito pala yung may free pa tayo. Ito pala yung panglikuran. So, ito yung pang-kastis. So, DIY tayo na magkabit ang tent. So, ito po yung mga tent na in-order natin. Ito po yung naman. Yan. So, malaki pala siya mga bay. So, apat na salamin to. So, at least, all goods. Tapos ito. All goods. So, mag-DIY tayo nito mga bay. Kabit siya. Let's go. Ayan mga bay. Hindi pa natin nalinisan. So, ngayon na panahon ito na yung papalitan natin ng brake shoe sa likuran. So, nandito na yung brake shoe natin. Ayan. So, subukan natin palitan to. Kung kaya ba natin palitan mga bay. So, dito muna natin ang unahin. Tatanggalin. Para malaman natin kung manipis na ba talaga yung brake shoe. So, yung harap bago na. Tapos, i-bleed pa natin to kasi yung isang gulong dito na side is parang kumakapit siya. Tapos, baka madali manipis yung mga brake pads. Sayang naman. So, tingnan nyo. Okay naman yung kain sa brake pad, di ba? Parang ano naman siya. Malinis naman siya. So, dito sa kabila. All goods naman din sa kabila. So, itong kabila, all goods to. Walang kapit to. So, maganda siya. So, pati dito papalitan natin. So, seat yung binili natin. Tapos, darating na yung ibang mga binili natin sa Shopee. So, parang ikakabit na natin yun mga bay. So, yung boots parang dito na yung isang boots. Ito, parang makakabit na natin to kasi may ano na tayo. Pang tanggal na tayo na torsi. 30mm dalawa yan sa likuran at sa harap. So, subukan natin yan kung paano natin diskartean. So, unahin muna natin yung likuran mga bay. Let's go. Bay, natanggalan natin. Parang original pa talaga mga bay.
Siguradong hindi pa ito napapalitan ng brake pad mga bay. Simula sa pagrating siguro itong sasakyan na to. Kasi kahit titigan mo tong likuran mga bay, parang hindi talaga natanggal. Oh. Tignan mo yan. Oh. Malalaman mo kasi pag natanggal eh. Yan oh. So ako pang makauna nito makatanggal mga bay. So yan, natanggalin natin. Let's go. Natanggalan natin. So ako pa talaga yung una. Oh. Bago pa yung ano niya. Tapos yan. Kita nyo. Talagang hindi talaga nagalaw mga bay. Tapos bumili talaga tayo nitong 30mm na ganitong klase oh, para hindi talaga masisira to mga bay. May isa din tayo. Ito, pangharap to. Iba kasi yung thread sa harap. So yan. So parang matatanggalan natin to. Excited ako makikita kung ano nang nasa loob nito mga bay. Let's go. Kita na natin sa loob. So makapal pa pala yung brake shoe. Pero tignan nyo yung rubber cap nasira na. So parang mag-overhaul na naman tayo ngayon. Tapos ito nangatanggal pala to mga bay. Adjuster. Hindi pala adjuster pala to. So parang dito ata yan. Hindi ko lang alam kung saan to ilagay. Bakit natanggal to ng natanggal na agay, sira na pala siguro to mga bayo. Dami pala sana bumili na lang sana ako dito ng isang set mga bay. Parang lumaluwag siya. May mabili ba tayo nito ngayon mga bay? Ito na yung pinakamahirap. Sus, ano naman yan. Linisan mo natin to mga bay. Pati ito. Tapos ito. I-overhaul natin siguro to. Tapos bilihan natin ng rubber cap. Kasi parang nagli-leak na to mga bay. So yan, let's go. Linisan mo natin to mga bay. Pati ito. Tapos ito. I-overhaul natin siguro to. Tapos bilihan natin ng rubber cap. Kasi parang nagli-leak na to mga bay. So yan, let's go. So, yan mga bay, nalinisan na natin. Tapos yan. So palitan lang natin. Kasi natanggalan natin eh. Ito yung papalit yung bago mga bay. Yan mga bay, nalinis na natin. Tapos ito, pinabanding lang pala ito mga bay. Ang problema, yan. Sumaya. Tapos, okay na, napalitan na natin. Dali lang pala palitan to mga bay. Well, goods na. Bago na yung, ano niya. Tapos ito, okay na. Tapos nadukdukan yung kamot natin, sakit. Hanggang yan, ininda pa natin ang sakit. So yan na, simbolin na natin mga bay. So, madali lang tayo simbol mga bay.